naman ngayon ang titikim? Mga Mars, mga kapwa ko Mars, mga Mama Mars. Ako nga pala si Marian, ang inyong Mama Mars. Mama Mars. First time kong tumikim na to. And, natry ko kung anong lasa nito. Ikaw, boy, anong lasa, boy? Anong lasa? Sura! Sura! Lasang isda daw. Wait, lasang isda daw. Ano talaga siya? Amoy fresh na turay. Fresh na turay. Fresh na ano, ano bang pangalan ng turay? Oh no! Sura! Isura! Ano, basta, yun. Tamban! Yan, tamban. Lasang ano ay amoy tamban siya na fresh. So ngayon, ito, sauce. Matapon. Patis na may Balaga! na may kalamansi, na may sibuyas. So, Ngayon, titikim na tayo ng konti. Konti lang. ganito! Huwag nating anuhin yung sarili natin. Medyo ano siya, slimy. Ano yan? Slimy. Huwag niyo akong i-judge siya. Huwag niyo akong i-judge siya. Pero napaka-healthy daw nito. Sobrang healthy na pagkain. So, hindi kasi kami lumaki sa malapit sa dagat, kaya hindi kami masyadong mahilig dito. Wow! Uy! Wow, ayos ka, kuya. Huwag mo iluluwa. Tapos, dip. Oh my God! Dip potato chip, dip, dip potato chip, dip, dip potato chip, dip, dip potato chip, dip. Masarap. Masarap kapag may sausawan. Pero pag walang sausawan, itatry natin. It's good! Kasi mas nalalasahan mo yung ano, yung sibuyas, yung asin, yung patis. Ngayon, itatry natin siyang wala. Walang, ano. Good! Bonk. Run. Good man, it's good! Try it. Slimy talaga siya. Mas masarap siyang maroon. May. Sige boy. Nalunok ko na yun. Nalunok ko na. Sige nga, pakita mo sa kanila. Nalunok mo. Pakita mo. Sige. Nakadip. Idip mo para mas masarap. I believe I can fly. Stand up. Pakita mo, No. Gusto ka? Tutunarin ko yun eh. Oo, kaya nga. Ako kasi ang mag-tatry eh. Success! Yum, yum, yum! Yeah! No. Wait. Ano? 3, 2, 1. Wow! Ay, very good! Patingin, pakita mo sa kanila. Naubos mo. Oh, galing ng bebe namin. Kumain for the first time si Liam. Hindi nag-inarte. Hindi nag-inarte.